Hi guys! This is RAI. Intro, pasok. Hello guys! Good morning! Kagigising ko lang guys. Ngayon magluto ako ng kanin. Tara guys! Nugasan na ni mama yung kaldero guys. Lagyan na natin siya ng bigas. Guys, hindahan na natin ang ating kalan. Guys, isaksak na natin siya guys. Ganito na natin siya guys. Ayan na natin guys. Guys, pag naluto na itong kanin, magsugba tayo ng talong guys. Ito na itong talong guys. Ngayon nga pala guys, umuulan guys. Tapos na, hintayin lang natin na maluto yung kanin. Patay ng pupit guys, tusukin natin ng talong. Lamig dito guys. It's too cold. Mamaya guys, i-grill natin guys itong eggplant. Guys, lagyan na natin siya ng uling guys.
na natin ito guys. Screen ito siya guys. Hintayin na natin na maluto ito guys. Tapos baliktarin na natin ang talong. Guys, kainan na. Kain tayo guys. Sana may kinakain rin kayo. Kain tayo guys. May kinamot lang ta guys.
natapos ang aking video. Sana nagustuhan niyo yung video ko guys. And please like and subscribe to my channel. Bye-bye!